EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! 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 Check, it is now 31 minutes after 8 o'clock in the evening. Yeehaw! Kasama pa rin po ang mga malulupit na tugtugan dito sa programang EDSA. Marahil medyo nagtataka ka, no? Boards, ang lulupit na mga tugtugan natin. Solid na solid, di ba? Ganon naman yan dito sa programa natin. Sinusubukan nating i-improve yung mga bagay-bagay just to make you feel good, just to make you feel right. Wow! O, diba? Dito lamang yan sa programang EDSA. Okay, ang bilis ng oras pa. Tapos na tayo. Pero syempre, bago tayong magtapos, bago magsara ng tindahan si Kadyot, meron pa tayong isang lologikan. Eto na, pag-usapan na natin to. Isang restaurant sa Tagaytay na Balay Dako trending. Oh no! Ito po ay dahil sa pagpasok po ng isang customer na may dalang aspin. So kilala po na pet friendly yung naturang resto at ayon po sa nag-post na customer, actually nakapunta na daw sila doon before kasama po yung asong si Yoda na aspin. Pero sa muling pagbalik nila, sinabihan silang hindi pwede na papasukin yung aspin na kasama niya kasi medium-sized dogs lang daw ang dapat at dapat 15 kilos below. Pero wala naman pong maipakita na rules and regulations sa website or even sa FB page ang naturang resto. At ang pinakita lang ng manager is yung mga pictures sa mga aso. At nakita nga doon, meron pang golden retriever, labrador, which is mas malaki pa doon kay Yoda na aspin. Nako, pero ito na nga po. Nag-post rin po ang naturang resto sa kanilang Facebook page na humihingi po ng apology doon sa recent misunderstanding daw sa kanilang pet policy. Now, mga kabisyo, logican po natin, ha? Hindi na natin patatagalin, tatang! Logican na natin to! Asya! Logican mo na, kalbo! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Okay! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic? Mga kabisyo, basic na makakarinig po tayo ng story of discrimination sa mga kapwa nating tao, pero bihira po tayo makarinig ng ganitong kwento. Kwentong aso ay diniscriminate. Oh no! Dahil sa kanyang breed na aspin, kaya hindi pinapasok. Well, sa tao po naging normal na yung mga races. Meron na nga akong kilala Nung pinakilala niya yung kanyang dating boyfriend na ngayon asawa niya na, pinakilala niya sa mga kamag-anak niya na boyfriend niya, sinabihan ba naman na yung boyfriend niya na mukhang aswang? Una, tinanong, taga-Kapis ka ba? Hindi po, bakit po? Mukha kang aswang Mabihira naman. Ay, naku na, mga kabisyo, logican po natin. Ang desisyon po ng staff ng Balay Dako na hindi papasukin yung aspin ay maaaring dulot po ng kakulangan sa kaalaman, pwedeng bias sa kultura, o partikular na patakaran ng establishmento, di ba? Maaaring hindi po naunawaan ng staff ang halaga po ng aspin o meron ding makatarungang pagtingin sa kanila. Ang mga patakaran po para sa kalusugan at kaligtasan ay dapat po patas sa lahat po ng mga aso. Ano man po ang kanilang lahi, di ba? Kagaya mo, Boards, di ba? Tinanggap mo ang biyenan mo kahit asal-aso pa siya. Di ba? Bakit kaya, Tang? Bakit masabing panay asal-aso? Kasi nakikitira na lang sa inyo. Kahol pa ng kahol.
tayo. It's about time to say goodbye. Pero bago pa ako tuloy magpaalam, batiin ko lang uli again sa misis ni kapatid na Warly Roberto kay Ma'am Rose Roberto. Ayan, Ma'am Rose. Ayan, bibigyan ka daw ng 20,000 ni Sir Warly. Basta ipaghanda mo lang daw siya. Alright guys, I gotta say goodbye. Coming up next, it's gonna be Rocky's Secret Files. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!